What's up, Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Explore Interlac. For today's vlog, guys, ayan, nandito tayo sa Mura Kenny Appliance Center. Kung naghahanap kayo ng mga murang appliances like mga aircon, TVs, stove, washing machine, and marami pang iba, guys, alos nandito na kay Mura Kenny Appliance Center. Kung makikita nyo sa pinakaharapan natin, ito na yung pinaka-stock room nila. And dito sa kabila, ito na yung pinaka physical store. So later papasok tayo doon para pakita ko sa inyo yung mga appliances na meron sila. Available na brands, meron tayong Sharp, TCL, Daikin, Samsung, Panasonic, Depan, Ondura, LG, and syempre wala pa dyan, guys, yung Toshiba, Carrier, and then mga ibang branded na mga appliances. Wala kayong service pang akot nung nabili nyong appliances, and may free delivery si Mura Kenny Appliance Center. Malapit lang kayo dito sa Bamban. Free delivery sila, guys, dito sa Bamban, sa May Kapas. And kung malapit kayo dito sa Mabalacat and Angeles City, free delivery na rin siya. Good morning mga ka-Mura Kenny. Ako si Rainer Rivera, ang may-ari ng Mura Kenny Appliance Center. Located tayo sa Bamban, Tarlac, along highway. So, yung kagandahan sa atin compare sa ibang dealer, cash on delivery pwede tayo. At the same time, kung credit card or installment, pwede rin tayong upon delivery. So, yun yung pinagkaiba natin sa ibang dealer. At the same time, yung price makikita naman natin when it comes to split type, wall mounted na inverter na aircon, TV. Makukumpare naman natin yung presyo natin, mas mura tayo. At the same time, yung quality ng service, ganun pa din. So ito yung mga stock natin. Halimbawa, may mga canvas kayo, pwede nyo naman i-chat sa amin. Katulad dito, ito yung mga stocks natin dito sa loob. Ito yung pinaka-bodega natin. Ayan. Usually kasi yung mga ibang customer na walk-in na may hahanapin talagang specific na model, makukuha naman natin siya kahit wala tayong stock dito. Yun yung kagandahan sa atin, kahit 1 to 2 days madi-deliver naman. So yun mga Mura Kenny, no? Pagdating sa delivery, free delivery tayo within dito sa Bamban, kung Kapas, at the same time kung Pampanga, kung kaya naman na malapit lang, Angeles, Mabalacat, nililibre na natin. Pwede nyo i-visit yung Facebook page natin kay Mura Kenny. At the same time, yung store natin dito located at Rolling, Bamban, Tarlac, along MacArthur Highway. So yun lang. Pasok na tayo na Tarlagueños para pakita ko sa inyo yung pinakaloob ng physical store ni Mura Kenny Appliance Center. So ito na yung pinakaloob nila. Ayan, makikita nyo naman dito kung ano ba yung mga appliances na meron sila. Syempre, nag-offer din sila ng mga CCTVs. Yan, kung naghahanap kayo, ito na yung pinaka-actual ng pinaka-CCTV nila. Syempre, yan, meron tayong inverter, split type, mga washing machine, mga automatic, freezer, chiller, refrigerator. Sa mga small apps nila, guys, meron din silang ano dito. Yan, kung naghahanap din pala kayo ng air fryer oven, meron sila gas stove, electric pan, blender, and syempre mga rice cookers. Ito na Tarlagueños, pag-usapan muna natin yung ongoing coolest sale on rainy day ni Mura Kenny Appliance Center. Syempre mga split type aircon, mga ino-offer nila. So meron tayong ano dito, TCL, Samsung, LG, AUX, Daikin, Ayer, Carrier brand. Ayan. Mura na yung mga split type aircon nila. And good news, pre-installation na siya. Mostly, guys, mga installation ng mga split type aircon is sumabot din siya ng almost 7 to 8K. So dito, mura na yung kukunin mong split type aircon, tapos pre-installation pa. Malaking malaki, guys, yung madi-discount nyo dito sa Mura Kenny Appliance Center. So in terms naman ng mode of payments, nag-accept sila ng GCash, and of course cash upon delivery, credit card upon delivery pwede rin. Pagdating sa bahay nyo, pagka-deliver, pwede naman nilang i-swipe doon.
para hindi na rin hassle sa inyo yung pagpunta nyo dito sa store. Makikita nyo dito, available din naman si on credit sa installment. Kaya nila hanggang 9 months to 12 months. Yung pinaka-down payment mo is 30% dun sa price ng appliance na napili mo. Meron din naman silang 0% installment guys sa kanilang mga Master and Visa credit card. So kasama sa mga bangko nila, HSBC, BPI, China Bank and Metro Bank. So soon magkakaroon din sila ng BDO. Kung meron pa kayong inquiries na gustong itanong about dito sa Mura Kenny Appliance Center, huwag niyong kalimutan nga i-follow ang kanilang Facebook page at para updated din kayo sa mga upcoming promos nila. Guys, no, compare dun sa mga price ng mga big dealers or mga price ng mall o ibang appliance center, talagang sobrang mura ni Mura Kenny. Ako before, talagang nag-work ako sa mga ganyan sa mall and appliance center. Kung compare ko yung mga prices ni Mura Kenny, malaki yung difference, malaki yung magdi-discount nyo pagdating sa mga appliances nila. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga kabalen at kailyan natin dyan or mga taga-Bamban itong Mura Kenny Appliance Center. Sobrang mura ng mga appliances. Syempre kung gusto nyo mag-installment, meron naman silang on credit and then mga major bank. Kung gusto nyo mag-installment ng 12 months, 24 months, pwede naman guys. And sabi ko nga kanina, no, guys, mga split type aircon nila, sobrang mura ng price. Pre-installation pa yan. Kung malapit naman kayo dito, free delivery pa. Kaya makakamura talaga kayo. Malaking makukuha yung discount. Until our next vlog, peace out.